Dok nga abala kang milang kapanakit ang lawas. Galingin ulo kang gainit ulo. Sintomas na sang way kwarta. Sintomas na sang way kwarta. Sang way kwarta. Sintomas na sang way kwarta. Dok nga abala kang milang kapanakit ang lawas. Galingin ulo kang gainit ulo. Sintomas na sang way kwarta. Sintomas na sang way kwarta. Sang way kwarta. Dok nga abala kang milang kapanakit ang lawas. Galingin ulo kang gainit ulo. Sintomas na sang way kwarta. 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 Dok nga abala kang milang kapanakit ang lawas. Galingin ulo kang gainit ulo. Sintomas na sang way kwarta. Sintomas na sang way kwarta. Sintomas na sang way kwarta. Kayo mga durugista, magdanakaw, mga kurap, mga kriminal. Babalik ako, Arestuhin ko kayo lahat. Lahat. Arestuhin ko kayo lahat. Arestuhin ko kayo lahat.
Prestuhin ko kayo lahat. Kayo mga durugista, magdanakaw, mga kurap, mga kriminal, babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat, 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 lahat. Let the bass. Babalik ako, prestuhin ko kayo lahat. Babalik ako, prestuhin ko kayo lahat. kayo mga durugista, magdanakaw, mga kurap, mga kriminal, babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat. Lahat, lahat. Lahat, prestuhin ko kayo lahat. Lahat, lahat. Lahat, prestuhin ko kayo lahat. babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat. kayo mga durugista, magdanakaw, mga kurap, mga kriminal, babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat, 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 lahat. Let the bass. babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat. babalik Ako, prestuhin ko kayo lahat. What if gamay mo pitoy? Toy. Pitoy. Toy. Pitoy. Toy. If gamay mo pitoy. Toy. Toy. Toy.
pitoy. What if gamay imo pitoy? Sino nga ba talaga ang mas matalino? Ang mga babae o ang mga lalaki? Lalaki. Bakit? Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Sino nga ba talaga ang mas matalino? Ang mga babae o ang mga lalaki? Lalaki. Bakit? Kasi dalawa ang ulo. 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 Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Sino nga ba talaga ang mas matalino? Ang mga babae o ang mga lalaki? Lalaki. Bakit? Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Sino nga ba talaga ang mas matalino? Ang mga babae o ang mga lalaki? Lalaki. Bakit? Kasi dalawa ang ulo. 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 Kasi dalawa ang ulo. Kasi dalawa ang ulo. Ano man sige mag-order sa Lazada? Uy, na may Shopee. Shopee ko. Uy,
Lazada. Uy, now may Shopee. Shopee ko. Shopee ko. Ano man, sige mag-order sa Lazada. Uy, now may Shopee. Shopee ko. Shopee ko. Shopee ko. Ano man, sige mag-order sa Lazada. Uy, now may Shopee. Shopee ko. Shopee ko. Ano man, sige mag-order sa Lazada. Uy, now may Shopee. Shopee ko. Shopee ko. Ano man, sige mag-order sa Lazada. Uy, now may Shopee. Shopee ko. Shopee ko. Shopee ko.